Pagkabit mo natin guys yung kanya mga push rod. Yan, isa-isa. Yan. Kabit ko na lahat. Okay, nakabit ko na lahat guys. Yung push rod, ang gagawin natin, kakabit naman natin yung rocker arm. Yan. So, maglagay ito, kailangan nakashoot talaga ito dito. Yung mga ano niya. Yan. Nakashoot talaga yan. Hindi pwedeng hindi nakashoot. Yan, okay. So, saka kayo maglalagay ng head bolt. Yan, lagyan mo na natin, Brad. Ganun lang. Tapos, maghihigpit na. Yan. Mano-mano muna ang gagawin ng sistema dyan. Ang sistema yan, kakamay nyo muna. Pagkatapos nyo kamay, paghigpit na, saka kayo gagamit ng ratchet. Pagkatapos ng ratchet, saka na kayo maghigpit. Pag maghigpit na sa ratchet, saka na kayo gagamit ng torque wrench. Okay? So, yun ang mga basic pointers guys pag titira kayo ito. Yan. So, almost buo na siya. Sige. So, higpitan muna namin guys. Tapos balikan nyo yung konti.